Yan ang kayamanan mga kasinag na hukay namin. Ngayon pala mga kasinag, magkatrabaho kami dito kay Kuya Amy. Nandito ang turno ngayon kay Kuya Amy mga kasinag. Gagawa kami ng yan CR. Ayan ang ipapatrabaho ngayon ni Kuya Amy, itong CR na ito. Hindi po ito mga kasinag. Trabahuhin na natin yan. Hukayin natin. Pahinga muna, agulan. Ito pala si Pitoy. Pitoy. Ito pala si Pitoy mga kasinag. Sumama sa akin. Umalis yata itong hindi pa kumakain doon. Ay, may matulong mo paghapon? Ha? May matulong? Magsasako. Paawa yung ano mo, wala na. Food na. Masang-awa kasi nata. Naglagay kami mga kasinag ng trapal at siging ulan-ulan. Ayan di ba? Laban yan kahit maulan mga kasinag, may bubong na. Lambot ng lupa Tubig na. Ha? Bagay may tubig na. Baka mabukal nga yata dito. Padumanan na. Yung tanong. Siguro. Ito nakabal ko ito. Pag-adalas dito. Yung pang makarkan sira. Iyo. Kuantang makarkan sira. Maano kayo? Haban ako. Tako lang haban eh. Saan? Sa dagat. Yung sa bukana. Kung nakada kung lang kakandi dahil Baka naman sa inyo abang with sa dagat nga naman. Daghan yung huli ha. Mga kasinag, natapos na naming hukayan. Kaso lang may tubig na. Nagbubukal na. Parami na yung tubig. Ngayon, nagre-ready na mga kasinag ng bakal. Tapos mga hollow block, sintadahan na. Pitoy, relax ka baga dyan. Mga kasinag, mag-merienda muna tayo. Andito ang ating merendala. Maputik ang paa namin. Sige na! Ayan Yun ang merendala namin mga kasinag Ano ito, kamuti na pinirito. Tapos may coke. Ano yan? Sopas. Panalo mga kasinag, sopas. Tapos kamuti Q. Yan ang masarap. Ano, matakas pa? Yun. Hindi kaya kang ipuliki. Mga kasinag, basta merendalan mga kasinag, huwag kayong magpapa hina-hina. Dapat lagi kayong mabilis pagdating sa merendalan. Bukas yan. Tiyagal ko talaga yung front niyan. Matindi ang halo mo sa'yo. May kamuti. Hindi mo saan, paglaog sa tulak sa rope. Tagalin itong kamuti na ito. Mga kasinag, sopas. Tapos kamuti. Merenda mo na. Nakatutok bagus ang sa imo na ano? Iyo. Hindi man buhay yan. Tayo na po nalagyan. Hindi buhay yan. Tingnan tayo ako. Anda. Sarado mo, bumay mga tao ng luwa. Ada pa mo.
Buwa man nga kaayo samahan nga nga para bilindal sa naam ko man. Muse na din, Muse. Muse na meron dalan. Bilindal sa na nga yan. Malulamig mo ko dyan. Ay, lutas pa ka madamo ka mo. Halo pa daw. Hindi mo linawat ko. Kalaki na siya. Malo may mabagakin ang ano kamote. Saan ka yung kamuti na ito? Bumoang. Para malato pa tayong tulog ang kamote. Kala ko tanim ito ni Kaloy. Ay, ano, iguana? Kalibasa ang bahin na naman ang kamote. Mahal-mahal na naman. Ano ang kilo? Mahal na. Ano ang dati ka nasisinta? Pagkatapos ng merienda, maramaan. Ayan mga sinag, oh, mamama na. Ayan. Yan ang mga paramama na walang ngipin. Oh, ayan. Ayan. Oh. Diodok-dok muna. talagang daga duman sa laon. Ayan. Ganyan yung mga sinag, oh. Mekos na yan, oh. Yun. Mekaos. Oh, ito wa, isa pa ito wa kasi yan. Oh, isa pa yan. Oh, binalot na. Binalot na yung agimat. Agimat yan, agimat. Yan. Oh, yan. Oh. Yun, yan. Sponsor kayo mga kasinag, gilingan ng nganga. Mga sinag, sponsoran niya daw nanganga. Gilingan. Gilingan nanganga. Para hindi na di pukpuk ano. Ang sahog niyan ay bunga. May bunga, may ikmo, may puti, may tabako. Apong, Tagalog. Ayan. Ha? Ikmo na nga natin. Apog. Yan ang kung ano na. Oh, ikmo na yun. Buyo man yung itmo. Ah, buyo. Buyo. Hayop kayo. Buyo yun, ikmo. Oh, shoutout din kay ate. Ang huday ka. Sabi mo na, Nananago. Wala. Nananago mga kasinag. Nananago si ate. Ayaw sumama sa vlog. itong nagkimirindan sa namin, damay mo pa man ako. Ayan. Trabaho na tayo. Wala na mahapit ang kinakanan nito. Ayan. Very good yan. Ito mga kasinag. Nasira yung aming kawayan. Nabali. Kaya lalagyan. Ayan. Yun. Sangat. Pag nabali pa ba dyan, iwan ko na lang. Ayan. Yun, oh. Yun. Abot. Ay, okay na yan, kuya. Diyan mo lang itali. Mataas na akong baga, oh. Oh. Ayan ang mga kasinag. Inaasintadahan na. Si Paro po sa hindi. Pangatlong patong ng hollow block yan mga kasinag. Lalagyan na nila ngayon ng ano, ng tawag ito. Sinturon. Ay, ba kayo? Mapagkabit lang. Parang ano yan, kung ba naman. 28. 28 pala. Patabi sing wifi. Nagla-live pala din, nag-video pala yung si Kuya. Naburat si Susi ko kay Domingo, nawara. Nawala yung susi niyan. Dami pa naman pira niyan. Dami nga. Sala ako, ma-penalty ako, mabakal pa akong samli. Kuha ka lang. Ano lang? Anahan mo dito, oh. Tapos pukpukin mo.
Ano ang kabilya? Yung dulo lang? Okay, ito. Yang puta na. Palito. Madaming laman ito mga kasinag. Tiyan, madaming laman yan. Ay, nasa 200 kiyan. Oo, 200,000 laman yan. Ay, takbo na natin yan! Yun! Yan ang kayamanan mga kasinag na hukay namin. Yan o. Doon nahukay namin doon mga kasinag o. Tingnan nyo. Oh, yun! Mga notebook baga ngayon. Plato baga ang laman yan. Taso ang laman. Ayan o. Ano yung mga kasinag? Adra. Ay, yung savings nila. Nawala daw yung susi. Nalasing yung susi. Nalasing daw yung susi. Oo. Ano? Planuhan na natin yun. Magkubat niya ako siya tapos gawin niya. Dahil niya ako siya mabibisto kaya iyo. Matawag din mata. Tiko nga ito na. Ano? Mahalo na kami ng panibago. Oh, hindi lang pala kami. Naghalo na pala si Kaloy. Maurang ka talaga, Kaloy. Yan ang gusto ko sa iyo, Kaloy. Yan, banat-banate. Nagpahiling dila. Yan. Yo. Mga sinag, natapos na. Kasintadahan yung paikot. Susod na lang lalagyan ng takip yan. Yung nagsobrang simento, iasintada na rin lang dun. Oh. Doon sa paglalagyan ng bowl. Ganda-kulaan. Mirinda tayo mga kasinag. Yan, merienda. Yun. Alam niyo ito mga kasinag, cocaine yan, cocaine. Yan o. Number 1 addict ito dito sa amin. Ayan, kasinag ko namumuti oh. Yan. Yung sabi din ka ba nga? Ano gusto ni bro? Ayan, mayroong pambato. Oh, yan yung agimat mga kasinag para maging Superman ka. Yan yung bato. Mayroon ba yung kasama yan oh. Tabako ng kapre. Yan, tabako ng kaprihan. Tabako ng balkon. Yan. Ha? Napakalinis ang kamay mo. Yan mga kasing sahog. Sahog wala yan. Maghahanap ng tukdukan. Dudukdukin at wala nang ngipin. Kanina nito. Dahil ng natong. Iyo. Para. Brad. Kalibot ng kalot. Yun. Baka. Gusto nyo mag. Habang gusto mo yan yung blender ng nganga. Bigyan nyo kami. Sarap mga kasinag oh. Yan oh. Yun. Durog na mga kasinag oh. Para ng chocolate yan ah. Ang sarap na nito. Oh. Parang dinikdik na kakao. Yun. Yan ang nganga niyan. Oh, pambira. Ganyan mga kasi nagpagwala ng ngipin. Sabi kasi nila nakapagpatibay daw ng ngipin yan. Kaya kaya. Nagkapasungaw. Matanaubos sa loob ni Ipo. Yun nga ang problema eh. Hindi tumitibay ang ngipin at nakakaubos ang ngipin. Natapos na ang trabaho ng Team Lakas. Pero ngayon may tatrabahuhin pa kami. Nandito yung tatrabahuhin namin mga kasinag. Ito. Ito ang tatrabahuhin namin ngayon. Yan. Pansit. Tapos yun, kamuti ulit oh. Halo, ayan oh. Yan. Kamuti agad mga kasinag. Kamuti ulit. Kasinag. Ito yung mando. Yan. Kalo tayo kasinag. Yun. Panalo.
So, merienda tayo, merienda. Ako ba rin, unod ko sa... Kanina yan, ang pinat pa na. Ano yan? Merendalan? Tingin tada ini yun. Hindi mayo ka ni Igdi. Mura ini yun. Kuyan, ano ni? Kuyan, si itong taga-bahaw ka to para gibong ano, mulido. Kasi nagpanset. Ayos, panalo. Tapos, kamutik yun. Kaluluntik. Palkon! Meron na palkon! Hindi ay madali. Pasahin ko ng bangot. Pasayan Ha? bangot kan? Ano bangot yun eh? Ayo. Diba? Yung nakuha sa bulo ko dyan. Diba si manok ni? Bawal pa dyan. Sa imbaso ko. Gamit ko dyan. Sasa. Dahil po, kuya, talagang puno talagang. Puno na, malalaki ng puno ng nipa doon. Nagkuha ka rin tungayin ko, pali mong alam. Botak ang hayop ka. Ay, paano? Kasi ang mga ko. Naghugot kaya pag araw ko kani pag hugot ako tanadukot na duman sa puno kang kuyan. Pugkot na sir. Hugot naman, buli niya. Ay, sa hindi. Tarong. Si Agpad. Hinaudumang gamit ko pa. Sila kuya. Hmm. Puluhan ko tato. Nahugot ang Ginamit ko nga yung Puluhan pagkalot mo, mo sa sa'yo. Ito ang Kabila. kabila mo. Itong toke. Ikaw anak ko, bago ako ito. Kuyan, Mga sinag, kararating ko lang dito sa bahay. Nadating-dating pa rin lang talaga. Kapanghina. Kiss mo na ako. Sarap! garang-garang, paparo. Tagkal ang pagod pagka ganito.